Teka nga, tingnan mo nga muna yung iyong katabi. Nagmamadali na naman pa uwi. Ang taray, manglilibre na naman ng mga kaibigan. Sure ka ba yung mga nililibre mo, tunay mong kaibigan? Teka nga, since, okay again, August 15. Kapag ka 15, tantanan na, huwag ka nang masyadong mahina ang loob sa pagdating sa mga gastusin sa kung anuman, bahay, lupa. Tandaan mo, magkano ang sahod? 10,000? Wow! Pero ako naniniwala ako sa, minsan kasi talagang hindi natin maiiwasan mag-flex, diba? Merong iba kapag ka bagong sahod, gusto bumibili ng bagong bag. Taray, gusto pa yung LB. Kaya dapat, alam mo, naniniwala rin ako na gumastos ka lang ayon sa kung magkano ang kaya mo. Ako personally kung sasabihin ko yung totoo, wala po akong credit card kasi alam kong marupok ako. So, marami nagtatanong sa akin, bakit daw si Maratoni hanggang ngayon walang kotse? Hindi ko naman afford Bakit bibili ng kotse? Bakit? Kailangan na ba? Ano ba yan? Emergency? Diba? Kung kaya kagaya mo na meron naman mga bagay na hindi naman emergency, di naman kailangang minamadali. Minsan, mas maganda nga pag-ipunan mo para kahit papaano habang tumatagal, mararamdaman mo na, ay, gosh, eto yung pinaghirapan ko. Eto yun Eto dati pinapangarap ko lang to. Ngayon nakuha ko na. Perfect. At saka meron nga yan merong theory dyan. Taray, may theory. Meron tayong dyang tinatawag na let them theory. Kapag ka let them theory, hayaan mo sila. Hayaan mong silang i-judge ka. Hayaan mo sila kahit sabihin nilang, ano ba yun? Ganda-ganda ng damit pero walang pera. Hayaan mo silang, wag ka kasi magpapa-apekto sa sinasabi niya, ano ba yan? Wala na naman siyang pera. Ano ba yan? Bumili na naman siya ng bagong bag. Ano ba yan? Lagi na lang gastos ng O, diba? Alam mo, ang mga tao ngayon, wala. Non-stop sa kakadaldal, non-stop sa kakachismis ng buhay ng iba. Ayan, tingnan mo yung katabi mo. Diba, chumichismis na naman. Tama na po. Kaya tama na. Tama na sa paggagastos, at tama na rin sa pagpaparinig, at tama na rin sa pagpapaliwanag, B. Hindi mo kailangan magpaliwanag. Ang kailangan mo, magtipid. Tandaan, mahirap kapag ka sa Bombay, kumakapit, di ka sure, baka mamaya, andyan na naman siya sa bahay nyo, kakatok-tok-tok-tok, bayad mo. Ay, naka. Hirap talaga maging walang pera. Anyway, alam ko namang uwing-uwi ka na. Teka lang ingat kayo, lalo na ngayon. Hirap na naman, rush hour. Dito naman tayo kung saan, pare-pares tayong nakatayo sa bus. Again, okay lang yan. Ang mahalaga, may extra kita. Okay lang kahit magtiis, nakatayo na, amoy ang singit, ang kilikili nung kasakay mo na. Grabe naman. Okay lang yan. Alam mo, dadating din yung panahon. Magkakaroon ka ng sarili mong kotse. Darating din yung panahon. Nalalakita ang kita mo, be. Pero ngayon, this is the perfect time para magtipid. Okay? Siya. Ako'y tatakbo na. Tama na. O sa mga nagtatanong kung anong aking Facebook account, sa social media, it's nakakalito. Facebook, Instagram, TikTok, Threads. Pwede niyo po akong ma-search. MARATONEE. It's Maratoni. Susunod na po ang ating spicy opa. Eto, magastos kaya to. Walang iba kundi si DJ Kim Chino. Again, happy weekend everyone. Bye!